Sabi mo daw B15. Ano ba yun? Kailangan ba resibo? Ganda naman talaga, oh. Ano? What? Plate number daw natin. Ano number doon? Dako nga ba ito? Yung nag-check. Ano na ba? Saan tayo dito magtatayo ng tent? Diyos ko, papa mo kami tanong at para wala tayong dumating dito. Kaya iinisin ko eh. Haji. Hindi, si G. Hindi ko alam. Thank you so much. Yeah, that's good. Thank you. Yeah. Tatanungin kami eh. Sa mga puno-puno lang siguro. Ayun doon. Tara na sa marais. May ano yun eh. May ano yun eh. Number. Ha? May number. Yes, sarado mo na. Nasisira ang view ng aking titignan. Kaya tayo eh. Mag-google ko nga na sa dingding bukas eh. Marami mo ano yun. Doon sa toolbox. Ah, hindi toolbox. Ayun lalim. Ah, may boat ka. Sarap mo Michael din. Kung gusto mo magbangka, ayun. Ano. Mahal yata bangka. Magkano 800? Nagugutom na ako talaga. Napasubo ako walang kainan. Sa Sunday kasi eh. Ano to? Landing craft? Landing craft ba? Wala nang map. Purple. Nagkabok ka dito si Kera. Hindi, si Ernie. Reneo. Ay, palang kaunaw na. Oh, bakit nga? Yung mobile house dito. Ha? Ay, mga pakahon. Ano kaya kay ground? paggatong. Natayo na. Paano ka makakatulog dyan? Eh, bilang tumapo ang tubig. Tulog na tulog. Yan. Ay, naku. Pumunta na lang sa tires actually.
Nasa ano na lang eh, regional park. Oo. Ba't ito pumasok sa ano? May Kasi number. may ano yan, may number. Ayun, 1 to 23. Tayo ay 15. Ha? 15. Ah, may number ba yan? Tatlong ano yun eh. Parang islat-islat siya. Yan, number 20. Meron lang mga nauna. Nagpinakusulok ka tatay ng daigdig. Ano ba yun? Ay, ano ba yun? 15 nga raw, sabi ni Mac na. 15. 15. 16 pa. Kaya na siguro. Eric na makina. 15. Yan, Ano ba tayo tinanong pa sa 15 mga ba? Saya Kung 15? 15 ka rin, di mo maki. Sila, si Mac mga sa 15 eh. Ay, di. Basahin mga dyan, Maki, kung ano. Ano ba yan? Ay, Ito 15. 15, ay, dito. Yes, ito lang. Gusto ko lang mo. Hindi ko nga alam. Tingnan mo nga sa papel mo kung 15 nga nakalagay. Ito nga 15, no? Hindi kung dito nga kung 15 nga siya. Wala nakalagay dito 15. Wala ba? Itindihan lang si Makmak ano. Ano masabi?